Bago ko pa simulan ang kwentong ito, ay may nais lang akong sabihin doon sa walang pusong nanloob dito sa bahay namin. Tiarom, Tiana, Sinteni. Ang kwentong mapapakinggan nyo ay pinadala ng isa nating tagapakinig na nagpakilalang si Brenda. Sa isang lalawigan sa hilagang bahagi ng Visayas, 1982, may isang pamilya ang nagbakasyon. Matagal na kasing hindi nakikita ng babae ang kanyang mga magulang at kapatid mula nang siya'y mag-asawa. Natawagin na lang natin sa pangalang Rina. 3 silang lahat. Kasama nilang mag-asawa ang nag-iisang anak nila noon na 5 taong gulang pa lamang. Nasorpresa ang mga kaanak ng babae sa gagawin nilang pagbabakasyon. Masayang masaya sila nang malaman mula sa isang telegrama na kanyang ipinadala bago pa sila umuwing mag-anak. Kaya pinagandaan talaga ng kanyang mga magulang at kaanak ang kanilang pagdating. Nang naroon na sila sa bahay ng kanyang mga magulang, ay nagulat sila sa dami ng mga taong naroon at naghihintay sa kanila. Parang piyesta sa dami ng tao at mga preparasyong isinasagawa. Hindi magkamayaw sa kasiyahan ang mga ito, bagay na ikinatuwa rin niya dahil naisip niya na ganun pala siya kahalaga sa kanyang mga kamag-anak. Hindi rin magkanda-ugaga ang mga ito. Bawat isa sa kanila ay abalang-abala sa mga ginagawa, mapabata man o matanda. 3 baboy ang kinatay para sa kanila. Nasabi pa ng mga magulang ni Rina, sinadya nilang 3 malalaking baboy ang kanilang inihanda sa pagdating nila dahil ibinase nila iyon sa kanilang bilang na mag-anak. Kaya tag-isa daw sila doon. Bawat isa sa kanila ay tinumbasan nila ng isang baboy. Nagpasalamat naman siya sa kanyang mga magulang. Ganon din sa kanyang mga kapatid na kumpleto at naroon ding lahat. Hapon na nang matapos sila sa kanilang mga ginagawang pagluluto at paghanda. Kung kaya, wala na silang sinayang pa na sandali at agad na pinasimulan ang kasiyahan. Nagsalitang sandali ang kanyang mga magulang at sinabing masayang masaya sila na makapiling ang buo niyang mag-anak. Buti naman raw at naisipan niyang bumalik at pagbakasyon. At nagsimula na silang magkainan at mag-inuman. Habang kumakain ay sinabi niya sa kanyang mga magulang at kapatid na nais ng kanyang mag-ama na mag-eskarsyon. Nais nilang maligo sa dagat pagkat nabanggit niya sa kanila na magaganda ang mga dalampasigan doon sa kanilang probinsya. Biglang napaisip ang kanyang mga magulang at kapatid. Pero pagdakay, pumayag na rin ang kanyang mga magulang at sinabing bukas na bukas din ay maliligo sila sa dagat. Tumagal ng mahabang oras ang kanilang kasiyahan. Una nang nakatulog ang kanilang anak. Dala na rin na marahil. Nais nilang maligo sa dagat pagkat nabanggit niya sa kanila na magaganda ang mga dalampasigan doon sa kanilang probinsya. Biglang napaisip ang kanyang mga magulang at kapatid. Pero pagdakay, pumayag na rin ang kanyang mga magulang at sinabing bukas na bukas din ay maliligo sila sa dagat. Tumagal ng mahabang oras ang kanilang kasiyahan. Una nang nakatulog ang kanilang anak. Dala na rin marahil ng sobrang pagod. Pero silang mag-asawa ay nanatiling gising
at nakipagsayahan sa lahat ng taong naroon. Nakipag-inuman din silang pareho sa mga ito. Na maghahating gabi na ay tumayo si Rina at naisipang silipin ang kanilang anak sa silid na tinutulugan nito. Kung kaya, kanya na munang ipinakiusap ang sarili sa mga kaharap at sinabing sisilipin niya lang munang sandali ang kanilang anak. Nagpaalam din siya sa kanyang asawa. At dahil sa medyo tinamaan na rin siya sa kanyang nainom, kung kaya naging maingat siya sa kanyang ginawang paglalakad papasok doon sa bahay. Nagdahan-dahan siya. Nung nasa loob na siya ng bahay at naglalakad na papunta sa silid na tinutulugan ng kanyang anak, ay may madaraanan siyang isa pang silid. At habang papalapit siya doon, ay napansin niyang parang mayroong nag-uusap sa mahinang tinig. Kung kaya, mas naging marahan pa ang ginawa niyang paglalakad. At sinubukang pakinggan kung ano ang kanilang mga pinag-uusapan. Sinubukan din niyang alamin sa pamamagitan ng kanilang mga tinig kung sino ang mga nag-uusap na iyon. At nakilala niya ang kanilang mga boses. Narinig niya ang kanyang mga magulang at nag-uusap-usap sila ng kanyang mga kapatid. At mukhang seryoso ang kanilang pinag-uusapan. Inilapit pa niyang mabuti ang kanyang pandinig sa may dingding upang mas marinig ang kanilang mga sinasabi. Pero biglang nagbukas ang pinto kung kaya agad siyang umayos at patay mali siyang tinungo ang silid kung saan natutulog ang kanyang anak. Pero napansin siya ng kanyang ina at siya'y tinawag nito. "Nariyan ka pala," sabi pa nito sa kanya. "Oo, Nay. Sisilipin ko lang sana si Junjun," sabi naman niya. "Ah, ganun ba? Nag-uusap-usap kasi kami ng mga kapatid mo tungkol sa lupang mamanahin nyo. Naisip kasi namin ng tatay mo na napapanahon na rin para pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Mas mabuti nang habang maaga ay maisaayos na namin ang lahat dahil hindi natin alam kung ano ang maaaring mangyari." "Ah, ganun po ba? Sige po. Pupuntahan ko lang muna si Junjun. Siya nga pala, napag-usapan rin namin ng mga kapatid mo ang tungkol sa gagawin nating excursion sa kinabukasan." "Salamat po, Nay. Sige po." Tinabihan na ni Rina ang kanyang anak sa pagtulog. Maya-maya ay naramdaman niyang sumunod na rin at tumabi sa kanya ang asawa. Kinabukasan ay naligo nga sila sa dagat. Madilim-dilim pa ay naririnig na niya ang mga kamag-anak at kaibigan ng kanilang pamilya na mga abalang-abala ng naghahanda. Kung kaya, bumangon na rin si Rina. Inayos at inihanda na rin niya ang kanilang mga dadalhin. Hindi na muna niya ginising ang kanyang mag-ama at hinayaang magpahinga pa at matulog ang mga ito. Nang sumikat na ang araw, ay sa kanya pa lang sila ginising. Pinag-almusal lang at kanyang pinaghanda na rin. Marami pang pagkain ang natira mula sa 3 baboy na kinatay. Kung kaya, hindi problema ang pagkain na kanilang babaunin at dadalhin. Malayo ang dagat mula doon sa bahay ng mga magulang ni Rina. Pero matyaga silang naglakad. Minabuti na nilang maglakad kaysa ang sumakay ng pampaserong sasakyan. Dahil
Kakailanganin din naman nilang maglakad ng malayo bago pa makarating sa may sakayan. Mag-aalas 10 na nang sila'y dumating doon sa kanilang paliliguan. Masayang masaya ang mag-ama ni Rina. Iyon ang para sa kanya ay matuturing na pinakamasayang sandali nilang mag-anak. Pero iyon na rin pala ang huli. Pagkat wala siyang kamalay-malay na ang kanilang mga kasama ay aswang na lahat at tumahanap lamang ng magandang pagkakataon para sila naman ang ihanda at pagsaluhan. Lingid sa kaalaman ni Rina, siya ay isang ampon lamang at ang kanyang mga magulang at kapatid kasama na ng iba nilang mga kamag-anak at kaibigan ay pawang mga nahawaan na ng pagiging aswang at masayang masaya sila nang malamang magbabakasyon sila Rina. Kung kaya naghanda ang mga ito pagkat itinuturing nilang espesyal na araw iyon. Matagal-tagal na rin kasi na hindi sila nakakain ng sariwang karne ng tao pagkat iniiwasan na ang kanilang lugar ng mga ito. At kaya pala nag-uusap-usap ang kanyang mga magulang at kapatid ay hindi tungkol sa lupa nung nagdaang gabi. Pagkat tutol ang mga kapatid niya sa sinasabi at plano niyang pag-e-excursion. Dahil ang gusto ng mga ito ay ang pagsaluhan na sila nung gabi ring iyon. Pero hindi pumayag ang kanilang mga magulang at sinabing pagbigyan na ang kahilingan ng kanilang kapatid. Tutal naman ay huli na iyon. At ganun na nga ang nangyari. Pag-uwi nila ay nagulat na lamang si Rina nang magising siya na nakagapos na. Nakatulog kasi sila dahil sa matinding pagod. Kung kaya, mabilis silang nakatulog ng mag-anak niya ng mahimbing. At nasindak silang mag-anak sa nakitang itsura ng mga nilalang na nakapaligid sa kanila. Mga pawang nakahubad at walang suot na pangitaas. Nagtatayuan ang kanilang mga buhok at mga naglalaway. Nanlilisik din ang kanilang mapupulang mga mata. At tila ba takam na sila ay matikman na. At bago pa isinagawa ng mga ito ang masamang pakay sa kanila, ay ipinagtapat kay Rina ng kanyang mga magulang ang lahat. Nalapis naman niyang ikinabigla at ikinagulat. Wala na silang nagawa ng kanyang asawa nang itaas na ng mga ito ang kanilang matatalas na itak. At una nang inilagay sa napakalaking kawa ang kanilang nag-iisang anak. Matapos iyon ay isinunod naman ang kanyang asawa. At kahit anong iyak ang gawin niya, kahit anong pagmamakaawa niya, ay baliwalang lahat iyon sa kanila. Parang ibang-iba na talaga ang mga ito. At para bang hindi siya nakikilala. Pakiramdam niya ay ibang tao talaga ang pagtuturing sa kanya. At kahit minsan ay wala silang pinagsamahan. Tumingala na lamang siya at tumusal ng maikling panalangin. At ipinagpasa Diyos na lang ang lahat. At isinunod na rin siya ng mga ito. Makalipas ang ilang oras, ay pinagsaluhan na sila ng mga hayok na aswang. Kapwa sila dumidila at sumisipsip pa sa kanilang mga daliri habang ninanamnam ang sariwang karne ng kanilang bagong biktima. Pero isa sa kanila ang hindi nagpahalatang hindi kumain. Kahit tikim ay hindi niya ginawa. Pagkat mahal na mahal niya ang kanyang kababata. Kahit na hindi siya ang napusuan nito at napangasawa, ay naroon pa rin ang espesyal na pagtingin niya para kay Rina. At hindi niya maatim na kainin ang babaeng pinakamamahal niya. Labag nga sa loob niya ang mapait na sinapit ng kanyang kababata
na puno ng galit ang kanyang dibdib. At dahil sa pangyayaring iyon, ayun ang naging daan para talikuran na ang kanilang samahan. Nung gabi ring iyon, nang makahanap siya ng pagkakataon, ay tumakas siya at ng ibang bayan. Pinatotohanan niya at kanyang kinumbinsi ang mga tao na totoong kumakalat na balita tungkol sa mga aswang dun sa kanilang lugar. Ipinamalita niya sa mga tao na iwasan ang kanilang lugar na yon at pinaalam din niya ang tungkol sa isang mag-anak na kinatay ng mga aswang doon. Kaya simula noon ay tuluyan na talagang iniwasan ng mga taong dumaan sa lugar nila at naging mas maingat pa ang mga ito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.